Shoulder down. Yoko, yoko, yoko. Yang. Sige. Shoulder, relax. Inhale. Exhale. Down, down, down. Good. Oh. Exhale. Oh. Good. Inhale. Exhale down. Very good. Nice one. Alright. Side, other side. Shoulder. Relax. Ito, relax. Yang. Mas malalim ng konti. Then, twist. Inhale. Exhale, shoulder down. Very good. Nice one. Oh. Woo! Grabe. Parang ano, no, may sumisingaw sa katawan mo. Yes, na, tama yun. Yung mga tumutunog, sir, yung mga naririnig natin mga tumutunog, if you're wondering, no, yun yung po yung mga gas at saka air bubble doon sa ating mga joint. May steam siya na lumalabas. Yeah, so mainit po yun. Pagka na-release natin yung tumunog na yun, ibig sabihin maraming stress and compression or tension doon sa ating mga joints. Kaya mas marami yung mga tumutunog.